Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Harold o mas kilala sa tawag na Guling. Taong 1974, Pugon, Quezon. Mula pagkabata, nakasanayan na ni Guling na lumabas ng bahay pagputok ng bukang liwayway. Hindi niya ito ginagawa para maglaro, bagkus ay para maghanap buhay. Bukod kasi sa siya ang panganay, siya lang din ang naaasahan nila sa bahay magmula noong lumala ang karamdamang polio ng kanyang tatay. Mahirap ang ganoong sitwasyon kay Guling Pinuno, pero sa katagalan nasanay na rin siya. Ayon sa kanya, kaya siya maagang lumuluwas ng bahay nila ay para maghanap sa gubat ng kahit na anong bagay na mapapakinabangan. Gaya ng saging, langka, kamote, ube at kung ano-ano pa. Palagi niya itong ginagawa, kasama man o hindi ang kapatid niya. Para kay Guling, itong sumusukat sa kanyang pagmamahal para sa kanyang pamilya. Kung tutuusin, may mga negosyo naman sila, kaya hindi niya ito dapat gawin. Pero yon ang paulit-ulit na hiling sa kanya ng nagkasakit niyang ama. Ang makakain ng mga pagkain na nagmula mismo sa kalikasan. Hindi niya alam kung bakit, pero may kutob siya na pinaniniwalaan ito na yon ang mga bagay na makapagpapagaling sa kanya. Kaya sa halip na kontrahin, inintindi niya at pinagsumikapang unawain ang dahilan ng kanilang padre de pamilya. Araw-araw bago siya umalis, hindi ito nagkukulang sa mga paalala. Guling, mag-iingat ka sapagkat ang gubat na pinapasok mo ay sadyang mahiwaga. Sa tamang panahon marami kang makikitang kakaibang bagay sa lugar na yan. Kabilang na dyan ang bagay na makapagpapagaling sa akin. Ikaw na lang ang inaasahan ko, anak. Sana sa lalong madaling panahon, makita mo ang pinapahanap ko sa iyo. Araw-araw kapag umaalis siya, ganun palagi ang naririnig niya. Sinasabi ng kanyang ina na nasisiraan na ito ng ulo, habang yung mga kapatid naman niya, tinuturing na itong weirdo dahil sa matinding desperasyon na matakasan ang ganoong sistema ng buhay niya. May mga pagkakataon na ring hindi ito sinusunod ni Guling, pero ang nagiging resulta nito, tangkang pagpapakamatay ng kanyang ama. Ayaw niyang siyang maging dahilan ng maaga nitong pagkawala, kaya kahit labag sa loob niya, wala siyang magagawa kundi sundin ang bawat pakiusap nito sa kanya. Kalaunan, pagkaraan ng ilang buwan, nasanay na siya sa kanyang mga ginagawa. Hindi na rin noon kumukontra ang kanyang mga kapatid, lalo pat alam nila na tanging ang bagay na yon ang nagbibigay kapanatagan sa isipan ng kanilang ama. Nagkasundo na rin ng mga ito na hayaan na lang siya, lalo pat kahit papaano, meron din siyang nakukuha kapag siya ay umaalis. Sa loob ng 10 buwan, ganoon ang kanyang ginawa. Napapabayaan man ang sarili niyang buhay, alam niya na kinakailangan niya itong ipagpatuloy para sa kanyang ama. Katagalan kasi, ito na lamang din ang nakikita niyang dahilan kung bakit siya nabubuhay. Ang hindi niya alam na dahil sa ginagawa niyang yon, magbabago ang takbo ng buhay niya. Tumungtong ang buwan ng Disyembre sa mismong taong ito, nagpatuloy ang kanyang pagpasok sa gubat. Nasa kasagsagan na noon ang paghahanda para sa paparating na bisperas ng Pasko. Pero itong si Guling, patuloy pa rin sa kanyang mga ginagawa. Ilang beses man siyang abisuhan ng kanyang ina na magpahinga, di niya ito nasusunod dahil na rin sa pakiusap ng tatay niya. Isang araw, habang naghahanda siya para umalis, nadatnan niyang nag-uusap ang dalawa. Malayo pa lang, alam na niyang galit na ang nanay niya habang kausap ang tatay niya. Ang gusto kasi nitong mangyari, patigilin na muna siya, gawa nga ng magpapasko. Ang kaso lang hindi ito pumayag. Kesyo, lalala ang sakit niya, manghihina siya,
at kung ano-ano pang mga rason na wala namang batayan. Nang marinig ito ng kanyang ina, mas lalo lang din yung umapoy sa galit hanggang sa minura na siya nito ng minura. Nagpatawag na rin ito ng albularyo upang pansamantalang mag-alaga sa kanya sa loob ng 2 linggo. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, bigla itong humarap sa kanya, nagpumilit na lumuhod habang mangiyak-ngiyak na nakikiusap. Gulin anak, huwag kang pumayag. Sa kanilang lahat alam ko na ikaw lang ang nakakaalam ng kalagayan ko. Kaya pakiusap, huwag mo silang pakinggan. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang maawa. Sinubukan pa siya noong kumbinsihin ng nanay niya, pero sa bandang huli, mas nanaig pa rin ang kagustuhan niyang tulungan ang kanilang padre de pamilya. Kaya naman habang abala ang mga ito, pasimple na siyang pumuslit patungong gubat. Di na siya nag-isip ng kahit na ano. Ang mahalaga maibigay niya ang pangangailangan ng kanyang ina. 2 oras ang lumipas. Narating niya ang mismong bukana ng gubat. At mula roon, sinimulan na niya ang paghahanap. Prioridad niya na makalikom ng mga ube at langka dahil sa ito ang paborito ng tatay niya. Ang kaso lang, napakahirap makakuha ng ganun dahil karamihan sa mga galang puno ng langka at baging ng ube hindi basta-bastang namumunga sa ilang. At kung meron man, literal na tsambahan lang. Maging sigulin, aminado na totoo ito, gawa ng sa tagal niyang nagpapabalik-balik doon, 1 beses pa lamang siyang nakakuha ng bunga ng langka. Yun din ang puno na nakita niya ang kanyang ama, na parang hayop na matagal nang hindi nakakain ng ganoong uri ng prutas. Kahit kasi balat tinatos nito. At ayon dito, na sa tinagal-tagal niyang nabubuhay sa mundo, yon ang pinakamasarap na prutas na kanyang nakain. Magmula rin noon, araw-araw na itong humihingi sa kanya ng ganon. Ang problema, wala naman siyang maibigay, lalo pat di na rin siya nakakakita ng puno ng langka. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, naging normal naman ang lahat. Kagaya ng araw-araw niyang nadadatnan, tahimik at maaliwalas ang gubat. Matapos niya itong masilayan, agad naman niyang ipinagpatuloy ang paghahanap sa bukana pa lang. Ilang metro ang layo mula sa lugar na pinasukan niya, may nakita na kaagad siyang mga baging ng ube. Nagsisikumpulan ng mga ito, kaya dali-dali niya itong hinukay hanggang sa makakuha na siya ng bunga. At pagkatapos nun, ipinagpatuloy niya ang paghahanap ng langka. Kalaunan, nang marating na niya ang gitna nitong bahagi, nakita niya ang mga galang saging na merong maliliit na bunga. Hitik na hitik ang mga ito at halos naninilaw na. Kagaya ng inaasahan, kinuha ito ni Guling. Kagad niya itong isinilid sa sako bago niya ipagpatuloy ang kanyang paghahanap. At pagkaraan lamang ng ilang minuto, may mga nakita siyang puno na may kakaibang bunga. Namumula ang bunga ng mga punong yon, kaya kaagad siyang napaisip kung ano ito. Maging sigulin man kasi, aminado na yon ang unang beses na makasipat siya ng ganon. Dala ng kuryosidad, dali-dali niya itong inakyat. Mataas ang puno, kaya halos abutin siya ng kalahating oras sa itaas. Pagbaba niya, laking gulat na lamang niya nang may makita siyang lalaking nakatayo sa kinaroroonan ng sako niya at halatang namimili ng mga bungang kahoy na kanyang nakuha. Nang masipat niya ito, may hinahon niya itong nilapitan. Hanggat maaari, iniwasan niyang magtaas ng boses o kumilos ng hindi kaaya-aya para naman hindi ito magalit sa kanya. Sa estado kasi ng taong yon, natitiyak niya na dekada-dekada ang tanda nito kumpara sa kanya. At kung hindi siya nagkakamali, maaaring nasa edad 50 anyos na ito. Paglapit naman niya rito, magalang niya itong tinanong ukol sa kailangan nito. Inabisuhan na rin niya yung kumuha na, ngunit magtira ng kakarampot para sa dadalhin niya sa kanyang ama.
Subalit nang marinig ito ng lalaki, kagad nitong binitawan ang mga bunga nitong hawak. Pagpang-abot ng kanilang tingin, agad na sumambulat sa kanya ang kabangisang namumutawi sa mukha nito. Hindi nito mapapagaling ang tatay mo. O, mahiwaga ang mga bungang nakakalap mo sa gubat, pero hindi ito ang lunas. Gusto mong mapagaling ang tatay mo? Sumunod ka sa akin. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dali-dali naman yung naglakad. Bagaman naguguluhan, minabuti ni Guling na sumunod, bit-bit ang sakong halos mapuno na. Ilang kilometro rin ang nilakad nila noon bago niya makita ang isang maliit na sapa na nagdudugtong patungo sa puso ng kakahuyang hindi na halos masinaga ng araw. Nababahala man sa kanyang mga nasilayan, hindi ito sapat para makaramdam siya ng kaba at takot. Di hamak kasi na mas matindi ang kanyang pagmamalabis na matulungan ang tatay niya kaysa sa sarili niyang kaligtasan. Maya-maya pa, pagpasok nila sa looban nito, nakita niya ang isang tahanang halos nagtatago sa karimlan. Mamasa-masa ang lupa papaikot ng bahay na yon, kaya hindi niya halos maisip kung ano ang buhay ng mga nakatira roon. Paglapit nila rito, tsaka niya napansin ang mga kakaibang puno na nagbibigay ng pulang liwanag sa paligid. Hindi niya mawari kung ano ito, pero base sa kanilang mga dahon, parang may kahawig ito sa puno ng saging. Dala ng kuryosidad, agad niya itong itinanong sa lalaki. Tinanong na rin niya ang pangalan nito upang makilala niya kung sino ang kausap niya. Mga puno ng bari ang nakikita mo, Guling. Hindi sila likas sa mundong ito dahil ang mga punong yon kinuha pa namin sa mundo ng mga engkanto. Yan ang nagbibigay sa amin dito ng lakas, depensa, tanglaw at proteksyon laban sa aming mga kaaway. Siya nga pala, ako si Bulaw. Matagal na kitang minamanmanan sa lugar na ito, kaya alam ko kung sino ka at kung ano ang pakay mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang magulat sa kanyang mga narinig. Takang-takaman, pinilit niyang maging kalmado habang kaharap at kausap ang lalaki. Manay Bulaw? Matagal na po ba kayo rito? Ano po ang dahilan niyo kung bakit niyo ako dinala sa lugar ninyo? Meron po ba akong nagawang kasalanan sa inyo? Wala naman, Guling. Natutuwa lang ako sa iyo, kaya kita dinala rito. Sa ngayon pa lang, gusto ko nang ipaalam sa iyo na hindi kami mga ordinaryong tao na inaakala mo. Sa inyong mundo, kilala niyo kami sa tawag na mga aswang, asbo, tiktik, at kung ano-ano pang nagbibigay salot sa inyo. Marami ang natatakot sa amin, kaya kahit pumarito kami ng mapayapa, nagpasya kaming magtago sa lugar na ito. At sa loob ng ilang dekada, wala pa kaming nakikitang tao hanggang sa dumating ka. Alam mo kasi, ang lugar na ito, pinangingilagan ng marami. Matagal nang kumakalat sa mga baryong tungkol sa amin, kaya hindi ko maisip kung saan ka kumukuha ng lakas ng loob. Matanong ko lang, alam mo ba ang tungkol sa amin? Nang marinig ito ni Guling, bahagya siyang napahinto. Gawa ng nakasisiguro siya na hindi niya pa alam ang tungkol sa bagay na yon. Ni minsan hindi ito sinabi ng mga magulang niya dahil kung nataong alam niya ito, walang tsansa na pumunta siya roon at maggagagala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napatawa lang naman ng lalaki sa mga bagay na narinig niya. Dagdag pa nito na, pasalamat ka. Meron ka ng marka ng aking pamilya magmula noong pumasok ka rito sa aming teritoryo. Alam mo ba, Guling, na may mga nagmamanmana sa iyo ritong angkan? At kung hindi sa aming marka, marahil ay matagal ka nang nawala. Dahil sa sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway. Hindi niya kasi sukat akalain na gano'n na pala kadelikado ang panganib na kinakaharap niya.
Inakala rin niya na ligtas na siya sa piling ng mga ito, kaya kahit papaano nagpakakampante siya. At sa loob ng halos kalahating oras na pag-uusap, dito niya nalaman ang pakay ng nilalang sa kanya. Ang nais nitong mangyari, hikayatin siya upang makuha nila ang kanilang padre de pamilya. Ayon kasi sa nilalang na hindi na ito gagaling sa ganoong karamdaman at para matakasan ang pagkakabilanggo sa sarili nitong katawan, ang pagiging aswang ang nag-iisang paraan. Pagtatapat pa ng lalaking kausap niya, mapalad ang kanyang ama dahil napili ito ng malakas na uri. Hindi rin sila magkakaroon ng mahigpit na kasunduan basta ang nais nitong mangyari, magampanan ng tatay niya ang trabahong iaatang sa kanya. Mananatili ang kalayaan nito basta ba'y hindi yun magkakasala sa kanila. At anumang oras, pwede itong bumisita kapag nangungulila yun sa kanya at sa kanyang mga kapatid. Hindi tayo makakapagdesisyon ng bagay na ito. Ang sa akin lang gusto kitang gawing mensahero upang malaman ito ng iyong ama. Kaya ipangako mo na pagka-uwi mo, kaagad mo itong sasabihin sa kanya. Hihintayin ko ang sagot niya bukas bago tumilaok ang mga manok sa bayan. Matapos nitong magsalita, kaagad nitong pinutol ang kanilang pag-uusap. At mula roon, isa-isa nang nagsilabasan ang mga kadugo nito. Nung makita niya ang kabuuan ng pamilya, medyo nagulat siya sa kadahilan ng hindi niya inaasahan na gano'n na pala yun karami. Kapansin-pansin din ng mga batang may inosenteng muka na kung titingnan animoy wala pa itong kamuwang-muwang sa mga nangyayari. Subalit dahil sa sinabi ng lalaki sa kanya, hindi siya kumbinsido na walang kaalam-alam ang mga ito sa pamilyang kanilang kinagisnan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, may nakita siyang mga kulungan sa likurang bahagi ng bahay kung saan nakapiit ang mga nilalang na sadyang kakaiba sa kanyang paningin. Unang silay pa lang, ramdam na niya ang matinding kabangisan na namumutawi sa kanilang mga katawan. Di rin ito katulad ng mga pangkaraniwang hayop sa gubat dahil ang kahawig nito ay ang mga paniking nakikita niya tuwing gabi. Yun nga lang, halos kasing laki ito ng tao. At ayon sa lalaking nakausap niya, yon ang mga aswang na nahuli nila. Pagtatapat pa nito na, kabilang sila sa mga nilalang na kumakain ng sarili nilang uri para mabuhay. Hindi sila ginaganahan sa karne ng tao, kaya ang tingin nila rito ay walang pinagkaiba sa mga hayop na pinandidirian nila. Wala ring tsansa na kumain sila nito, maliban na lang kung wala na silang pagpipilian. Maya-maya pa, pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka naman dumating ang ilan sa mga kamag-anak nito para kumuha ng aswang nakakatayi nila. Harap-harapan nilang ginulpe at kinuyog ang bilanggong nilalang bago nila ito tuluyang malaslasan ng leeg. Matapos nun, tsaka nila ito inilagay sa malaking kawa para alisan ng mga balahibo. Tinanggalan na rin nila ito ng pakpak bago nila ito tadtarin ng pino. Nakita ni Gulin ang lahat ng yon, kaya kahit anong gawin niya, hindi niya ito maitatanggi sa utak niya. Pagkatapos ng mga pangyayari, tsaka na siya nakiusap sa nilalang na kung maaari ay pahintulutan na siya nitong umuwi. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, 3 beses nitong tinapik ang kanyang balikat habang banayad na nagsasalita. Oo naman, makakauwi ka na. Basta ang usapan natin, wag na wag mong kakalimutan, ha? Tandaan mo, Gulin, lahat ng kapabayaan ay merong kaakibat na kaparusahan. Maghihintay ako sa iyo rito hanggang bukas ng umaga. Sige ho, Manoy Bulaw. Mauna na po ako sa inyo. Matapos nun, dali-dali siyang umalis. Paglagpas niya sa kakahuyan, di na siya tumungo sa lugar na gusto pa sana niyang puntahan. Basta ang ginawa niya, diretso lang sa paglalakad hanggang sa makalayo na siya. Paglabas niya ng gubat,
Dito niya nakita ang dalawang matanda na naglalakad. Sa direksyong tinatahak ng mga ito, nakasisiguro siya na papasok din yun sa gubat na nilabasan niya. Inakala rin niya nakauri ito ng lalaki, pero paglapit niya sa mga ito, kagad niyang napansin ang kakaiba nitong amoy. Amoy na hindi niya nalanghap noong nasa bahay pa siya nila Manoy Bulaw. Pamilyarang amoy na yon pinuno, hanggang sa maalala niya na nagmumula ito sa aswang na pinatay ng pamilya. Dahil dito, kung kaya't kaagad siyang nakaramdam ng takot. Sinubukan niyang lumayo pero bigla siya nitong hinawakan sa damit. At nang magawa na ito ng matandang lalaki, kaagad siya nitong kinaladkad pabalik ng gubat. Gusto niya noong sumigaw para makahingi ng tulong pero walang kahit na anong salita ang lumalabas sa kanyang bibig. At ang mas nakakagulat pa, hindi niya kayang magpumiglas ni lumaban. Akala niya noon katapusan na niya. Mabuti na lang bago siya lapain ng mga ito, dumating ang pamilya ng taong nakausap niya. Walang sabi-sabi, bigla nitong sinagpanga ng dalawang matanda hanggang sa madarag na nila ito sa lupa. Dalawang binata ang nagtulong noon para lang mapatay yung matandang nagtangka sa kanyang buhay. At pagkatapos nun, kagad nilang binalata ng labi ng mga ito. Lahat ng karne na pwede pang mapakinabangan, itinabi nila habang abala namang nakikipag-usap sa kanya si Manoy Bulaw. Ilang minuto pa ang lumipas. Minabuti ng mga ito na ihatid siya. Habang sila'y naglalakad, napag-usapan nila ang patungkol sa mga nangyari. Ayon sa lalaki, susubukan silang linlangin ng mga ito para makuha ang kanilang parte sa lahi. Sapagkat ang tanging hinahangad ng mga nilalang na yon ay mapabilang sa angkan nila Manoy Bulaw. Nais nilang masalina ng dugo nito upang magkaroon sila rito ng laban. Mariin din itong inilahad na kinakailangan nilang magdoble ingat sapagkat mandaraya ang kanilang mga kalaban. Lahat gagawin nila para lamang sila'y makalamang. Dahil sa sinabi nito, di siya halos makasagot. Nakakabahala man ang mga bagay na kanyang narinig, alam niya na ito ay totoo. Dahil sa kanyang mga narinig, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na umuwi. At pagdating niya sa kanila, nakita niya ang kanyang ina kasama ng mga kapatid niya na kasalukuyang kumakain. Habang papalapit, rinig na rinig niya ang pag-uusap ng mga ito, senyales na wala itong kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari. Pagsilay nito sa kanya, kagad siya nitong tinawag para lumapit. Di pa man nakakapagsalita, inabutan na siya nito ng pagkain upang makisalo sa kanila. Dagdag pa ng sumunod na kapatid niya. Ba't ngayon ka lang, kuya? Di ba dapat 8:00 nandito ka na? Siguro, magagandang pagkain ng mga nakuha mo, no? Di naman, Bentong. Sakto lang. Kagaya pa rin ng dati. Kaso, naghanap ako ng langka, kaya natagalan ako. Nga pala, nasan si Itay? Kumain na rin ba siya? Nasa loob, kuya. Kanina ka pa nun hinihintay. Nang marinig niya ang sinabi nito, kagad naman siyang pumasok. At pagkaraan ng ilang minuto, nadatnan niya itong nakahiga habang panayang pag-upo. Napakalalim ng ubo nito pinuno, na para bang may sakit na ito sa baga. Pagsilay naman niya rito, kagad niya itong nilapitan para kausapin. Ang kaso, kahit magkalapit na silang dalawa, hindi pa rin siya nito nakikita. Maya-maya pa, tito niya na yun kinausap. Tay, may nakausap ako sa gubat. Hindi sila mga ordinaryong tao at malaki ang pakay nila sa'yo. Gusto ka nilang tulungan. Yun ay kung sasang-ayon ka. Huwag kayong mabibigla, tay, dahil yung mga personalidad na yun, hindi yun mga tao. Mga aswang sila at gusto nila kayong maging kabahagi ng kanilang pamilya. Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla itong tumigil sa pag-ubo. At kahit nahihirapan, sinubukan itong umupo sa higaan. Pagpang-abot ng kanilang tingin,
Tsaka ito sumagot sa kanya ng, Kilala ko na ang mga yan. At sila rin mismo ang rason kung bakit kita paulit-ulit na inuutusan. Hindi mga ordinaryong pagkain ang naiuwi mo, anak. Bawat isa sa kanila, may bakas ng mga pagkain ng mga nilalang na iyong nakilala. Yan din mismo ang dahilan kung bakit nagmamakaawa ako sa iyo na araw-araw kang kumuha nito. At ngayong nakilala mo na sila, kailangan na nating kumilos. Matapos nitong magsalita, agad itong nagpumilit na tumayo. Ramdam niya ang pagtitiis ng tatay niya pero sa kabila nito nagpumilit itong gawin ng mga bagay na minsang inakala nilang imposible. Pagkaraan ng ilang minuto, nakita niya na nakatayo na nga ito. Kahit baluktot ang tuhod at katawan, nagawa nitong makabalik sa kanyang mga paa. At nang magawa niya ang bagay na yan, tsaka ito nagsimulang humakbang hanggang sa bigla na lamang itong bumagsak sa sahig. Paghawak nito sa kanyang kamay, agad itong nakiusap na kung maaari ay dalhin siya nito sa gubat. Dagdag pa nito na handa na siyang mapabilang sa mga nilalang alang-alang sa kanyang kalayaan. Nang marinig ito ni Guling, wala siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. At para makaalis sila sa bahay nang hindi sila natutunugan, pinagplanuhan nila ito ng maigi. Alauna aalis ang kanyang ina at mga kapatid, kaya naghintay sila. Pagramdam nilang papaalis na ang mga ito, tsaka sila dali-daling lumabas ng kanyang ama. Literal na pinasan lang niya yon pinuno para mas mapadali ang pag-usad nila. Mabuti na lang malaking tao itong si Guling, kaya hindi siya gaanong nahirapan. At nang makarating sila sa tahanan ng mga nilalang, sinalubong sila nito ng may buong kagalakan. Bawat isa labis-labis na natutuwa sa mabilisang pagpapasya ng kanyang padre de pamilya. Paglapit nila rito, nagpasalamat sa kanya si Bulao bago siya nito inutusan na umuwi. Magtatagal ng 3 araw ang tatay niya sa kanilang lugar, kaya kinakailangan niya itong iwan. At ang magiging papel niya, kumbinsihin ang kanyang ina para hindi nito hanapin ang kanyang ama. Importante na mangyari ang bagay na yon nang sa gayoy hindi sila magkagulo. Gabi-gabi rin itong magpapadala ng tauhan upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Nang marinig niya ito, di siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Inakala niya na magiging madali ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, dito magsisimula ang kanilang kalbaryo. Dahil kinahaponan ng araw, di pa man nakakauwi ang kanyang ina, may mga napansin na siyang kahina-hinalang mga indibidwal. Noong una inakala niya na napadaan lang ang mga ito, pero habang tumatagal, kinukutuban na siya ng hindi kaaya-aya. Yung mga tao kasing yon, bukod sa bago sa lugar nila, halata talagang may binabalak itong hindi maganda. Nawala lang ang mga ito nung dumating ang kanyang kapatid at ina. Subalit kinagabihan nun, habang nagpapahinga sila, biglang may kumalampag sa bubungan. May mga narinig na rin silang katok, tapos mga sigaw ng lalaki sa labas ng bahay. Nang marinig nila ito, lahat sila ay nagising. Pilit na pinag-uusapan ang kanilang mga narinig. Akala nila meron lang mga taong nag-aaway sa harapan ng bahay, pero paglabas nila, wala naman silang nakita. Maya-maya pa, may umatungal na naman, pero sa pagkakataong yon, parang may kalaban na ito. Sigaw yun ang sigaw habang nakikipagbuno. Kalaunan, bigla silang nakarinig ng lagabog malapit sa dingding, kasabay ng pagkaripas nito ng takbo papalayo. Sinabayan ito ng mga pagkumpas ng malalaking pakpak na parabang may hayop na lumipad. Dahil sa kanilang narinig, hindi sila nangahas na lumabas. Ang ginawa nila, tahimik na pinakinggan ng mga ingay sa paligid. Nagtagal ang ganoong kaguluhan ng halos 2 oras bago bumalik ang katahimikan. At sa pagsapit ng sumunod na araw, nagkalat sa dingding ang bakas ng kuko ng mga nilalang.
Pinatingnan nila ito sa mga albularyo at ayon sa mga ito, aswang ang naminsala sa kanila. Nagtagal ng halos 2 pang gabi ang nangyari bago bumalik ang tatay niya na nakakapaglakad na. Pagsilay dito ng kanyang ina, kapansin-pansin ang pagdududa sa mga mata nito. Walang sabi-sabi, agad yung lumapit at seryosong nagtanong. Sinagot naman yon ng tatay niya pero hindi ito kumbinsido. Kagaya ng inaasahan, wala itong ginawa kundi ang hayaan na lamang ang kanyang ama. Dumaan ang mga araw, marami na silang napapansin ditong kakaiba. Una, madalang na itong umuwi at bihira na itong makipag-usap. Palagi rin yung abala. Hanggang sa isang gabi, nakita nila itong nanlapa ng mga aswang na gumagambala sa kanilang pamilya. Siguli ng unang nakasilay sa ginawa ng tatay niya, gawa ng siya ang unang nakarinig sa boses nito. Sa isang maliit na siwang ng kwarto, nakita niya kung papaano nito winakwak ang laman loob ng aswang na kanyang natalo. Pagkatapos nun, ibinigay niya ito sa kanyang kasama bago ito umalis. Dahil sa pangyayari, nagdulot ito ng pagkabahala sa nanay niya. Hanggang sa nagsimula ng magpaliwanag ang tatay niya na nauwi naman sa away at hindi pagkakaunawaan. Kalaunan, para mapayapa ang kanilang pamilya, nagdesisyon ang kanyang ina na makipaghiwalay na rito. Ora mismo rin silang umalis sa bayan para manirahan sa probinsya nito. At magmula noon, hindi na nakita ni Gulin ang tatay niya. May mga balita siya roon pero usap-usapan na lang ito ng mga taong nakakakilala rito. Ayon sa kanya, walang totoong nakakaalam sa sitwasyon ng kanyang ama maliban sa pamilya ng mga aswang na tumulong rito. Magpahanggang sa ngayon, pinuno, kahit tahimik na ang kanilang buhay, nananatili pa ring palaisipan para sa kanya ang kasalukuyang sitwasyon ng tatay niya na siyang nagbigay sa kanya ng makapangyarihang marka ng angkan ni Manoy Bulao.